Today's videos mga ka-viewers, ituturo ko sa inyo kung paano natin lagyan ng laman ang ating management app gamit ang ating BPI bank. So, kailangan meron muna kayong management app. Pag wala pa kayong management app, kailangan nyo mag-install sa Play Store. So, click natin itong management app. Okay. Okay. So dahil nga mga ka-viewers ay nakapag-registered na ako, ang gagawin ko lang dito ay maglagay ako dito ng aking email at saka password and then of course click sign in. Pero pag wala pa kayong ano, pag wala pa kayong account dito sa management app, kailangan niyo muna mag-register dito sa baba. So dahil nga nakapag-registered na ako, magsa-sign in muna ako mga ka-viewers. So I will sign in first. So dahil nga mga ka-viewers, meron na akong email address at saka nakapaglagay na ako ng aking password, all I gonna do is to click the sign in. So, magsasign in muna tayo mga ka-viewers. Okay, andito na tayo sa ating management home. So, meron na naman ulit si management na reminder. So anyway, ito reminders na to ay tungkol ito sa SSS na kung saan ang sinasabi dito ay uh, noong December 23 ay hindi na muna available ang SSS sa pagbayad dahil magbibigay sila ng panibagong schedule contribution kung kailan magsisimula ang SSS contribution na naman. So, close muna natin ito. Click muna natin itong closed. And then, mga ka-viewers, dahil nga kailangan natin lagyan ng wallet or pera yung ating management, ang gagawin natin mga ka-viewers ay kailangan muna natin dito pumunta. So, click natin yan. And then, click natin itong My Wallet. So, click natin yung My Wallet. Okay, after this, click natin itong Top Up. Okay, so magta-top up ako dahil nga kailangan ko ng uh, 500 pesos. Siguro yung itatap up ko ay 550 pesos only. And then, click uh, click confirm. So, click natin itong confirm. Ayun. So, okay. Payment summary, meron tayong 500 app fee wala pa siya partner fee wala pa rin siya so how do you want to pay so paano ko siya pwedeng bayaran so pwede dito sa sa ating deposit to our bank ito i-click mo lang kung gusto mo ito or either dito sa pay with easy pay click mo lang din yan kung gusto nyo and then pay with dragon. Click nyo lang yan kung gusto nyo rin. At meron ditong ano pwede din dito sa pay with 7-Eleven. Doon mismo sa store nila ikaw pupunta at magbayad. And then, kapag meron kang ayong PayPal para, yung PayPal pala magiging available na soon. So, ah, okay. Yung PayPal pala, Um, kailangan pwede ka makapagbayad ng PayPal pero kailangan mo muna na i-upgrade yung iyong um, basta i-upgrade into a level 2 tapos pwede ka na gumamit ng PayPal kung meron kang PayPal so yun yung maganda anyways dahil nga syempre babayaran ko siya through bank ang pipiliin ko ay i-click ko itong deposit to our bank so click natin ito Okay, and then, click proceed. So, meron tayong OTP code na kailangan natin ibuksan. So, maghihintay tayo, tayo ng ating OTP code. Okay, enter the six-digit code sent to you. So, yung OTP code ko ay... Okay. 64739 so lagay natin dito 64 64 ano ba yun <laughs> kalimutan ko 646739 646739 so I hope tama ito and then click natin yung done and then click natin itong submit okay A confirmation email has been sent to you. So, click natin ito, confirm. Okay. So, titingnan na natin kung meron na tayong laman. So, ang sabi daw dito is top up top wallet top up via CTA awaiting payment. So, Okay, awaiting payment. So, paano ko ba to babayaran? Ah, ito. Okay, so nakatanggap ako ng email. So, itatap nyo lang yung email once meron kayong matatanggap na email. At ito nga yung aking natatanggap na email. So, meron tayong payment instruction. At saka yung number mo dyan. And then, So, transaction date, 29, blah, blah, blah. Reference number, mode of P, payment, CTA. Total amount of pay, 40 pesos. And you have until... Ah, meron pala akong until January 1 to 2021 to make this payment. Pwede ko pala siyang bayaran until hanggang sa January 1. And then, my reference number will no longer be valid after that So, kapag hindi pala ako makapagbayad sa January 1, 2021, yung aking reference number ay hindi na magagamit o hindi na, hindi ko na siya magagamit. So, kailangan ko muna tong bayaran. So, dahil nga magbabang to bank tayo sa pagbayad, ang gagamitin ko syempre yung aking bank. So, dahil nga BPI ako, so gagamitin ko yung Bank of the Philippine Island. And then, paano ba to? Eto siya oh. So, kailangan kopyahin natin yung account number. Au? Oh? Asan ba yung account number? Ito yung account number dahil kailangan natin itong i-lagay later on sa ating banko para makapagbayad tayo ng ating utang. So, okay. Kukupyahin ko muna. One. 661 0057 49 so ito muna yung sa BPI okay tapos paano ba to ano pagkatapos nito um kailangan ah uh, pagkatapos mo nang mabayaran ito sa iyong bank kailangan mong mag ng email dito. So, ayan. So, mag-screenshot muna ako mga ka-viewers. Okay. So, ayun. Screenshot muna natin siya. So, ayan. So, ang gagawin natin is pupunta tayo sa ating bank para bayaran, bayaran natin to so punta muna tayo sa ating banko okay mga ka viewers dahil nga syempre mga ka viewers wala akong BPI application dito ang ginagamit ko lagi sa pag check ng aking bank account ay yung aking google so click lang natin ito and then click lang na click lang ayan so click lang yan Okay. So, maghihintay lang tayo ng uh, ilang sandali. And then, dito sa search bar na to, um, okay, dito sa search bar na to is mag-type -ta tayo dito ng um, BPI Ano ba yan? Ang bagal. Okay, so click natin itong Ayan. Tap natin to. And then, maghihintay na naman tayo ulit. And then, click natin ito. Dito. So, click natin yan. Para idadirect tayo doon sa ating BPI online account. Okay, here we go. Ayun na. And then, click lang neto. Ayan. So, click lang natin ito. Okay. Hintay-hintay lang ng kaunti. And then, kailangan dito sa app na to, meron na kayong, ah uh, meron kayong email address, ano na, uh, meron kayong username at saka meron na kayong password. Pero pag wala pa kayong ganyan, kailangan nyo mag, uh, kailangan nyo tumawag sa BPI at para magkaroon kayo ng inyong username at saka password. So, maglalagin muna ako mga ka-viewers. Click lang natin itong login. So, maghintay-hintay lang tayo ng kaunti. Okay, here we go. So, mga ka-viewers, ngayon dahil nga kailangan ko muna mag-login. So, mamaya uh, doon na tayo pupunta sa ating home. Pero ngayon dahil nga itong aking bibi ay napaka-sensitive, hindi ko pwedeng ipakita sa inyo ang aking username at saka password. So later on do na lang tayo magkita-kita sa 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 bahay talaga ng aking BPI. Okay? So dahil nga andito na tayo sa ating uh, BPI online, ang kailangan nating eh kailangan natin, uh, kailan natin mag-transfer ng pera dito dito. So kailangan natin mag-transfer o magbayad. So click lang natin yung transfer money. So, ayan. And then, dito naman, dahil nga magta-transfer tayo, so, i-click natin itong third party. Ayan, click natin yung third party na yan. Okay, and then, lagay da natin dito yung 550 pesos and then account number ng account number ng management app sa BPI so ito yung kanyang account number So, Okay. Double check lang natin. Ayan. So, notes is Okay, pwede na dito malang notes. Optional na. And then, okay, dahil nga, so, Pagkatapos nito mga ka-viewers, click lang natin itong next. Oh, hindi pala pwede. We are unable to process this transaction user. Your nominated destination account number. Hindi pala siya pwede. Bakit kaya? Okay. So, pag nalagay na natin to, ayan yung price. I hope this is okay now. So, tap natin dito yung. Sa note pwede naman kayong maglagay dyan kung para saan yan at saka pwede din naman hindi. So, tap next natin ito ha. Okay. So, ayun, eto na siya, nakapag-transferred na tayo mga ka-viewers. So, meron siyang, meron tayong charge na 10 pesos. Ayan, sa pagka transfer, So, bale yung amount na itatanggal nila sa ating uh, BPA is 560, transferred to, ayan, and then, confirm lang natin dito. Okay, and then maghihintay tayo ng one time pin. So click lang natin yung send me the code. At kailangan makatanggap tayo ng ng one time pin. So I hope mabigyan tayo ng one time pin dahil kapag hindi tayo makapag makapag ano ng one time pin, hindi talaga natin mababayaran yung ating utang. Kumbaga, so meron na tayong So ayun na, meron na tayong one time pin. So yung pin natin is 549186. 549186. Okay. Oh my god. 5 49186 And then So, pagkatapos nito click confirm Oops. Kukonfirm lang natin ito para automatic na. And then, next is, oh, we are unable to process your fund transfer at this time. Yan ang problema. So, what we are gonna do is to going back. So, shade. So, wala tayong magagawa dito mga ka-viewers. Okay. So, click lang natin itong new transfer. So, hindi natin siya ma transfer today. Dahil closed pa siguro. So, yun. Sure shade. So, magla-logout na lang muna tayo mga ka-viewers.

So, anyways mga ka-viewers, kapag ganyan pa rin na nag -e error pa rin ng inyong BPI online banking, so all you gonna do is try again tomorrow. So, yung ginawa ko is, tinry ko siya kinabukasan, hindi ko siya pinilit kapag hindi siya nag undergo on processing at that time kasi baka mabubulilya so tayo so try try it tomorrow again so yun lang yung kasimple wag kayong mag-alala wag niyo pilitin yung hindi at saka itatry nyo lang siya kinabukasan and I am pretty sure na magiging successful yun. So, hanggang dito na lang yung aking videos mga ka-viewers and I hope na nakakatulong yung aking tips at saka, kung gusto niyo yung videos nato, paki-like, share and subscribe naman yung aking videos. para updated kayo lagi sa aking bagong upload. So see you for my next vlog. Tschüss!